Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, no? Para mag-review ng motor nila dito. So, pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell. Abangan natin yung motor na i-review natin dito, ano? Maganda to mga kapatid, kaya abang-abang na lang. God bless. Noxky Vlog. Noxky Vlog. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could. So ayan mga kapatid, andito ulit tayo sa Motorcycle City para dito mga kapatid sa bagong-bagong Gixxer 250 ng Suzuki, no? Ayan, nakita natin. Ang kulay nitong nakikita natin mga kapatid ay matte black din. Ayan, powered siya ng Suzuki Eco Performance o yung SEP, no? Tapos meron din siyang nakalagay dito na SOCS, no? Suzuki Oil Cooling System. Yan. So oil cooled siya mga kapatid, hindi siya liquid cooled, no? Ayan yung 250cc ng Suzuki. Natin yung kanyang design, napaka astig din, no? Yan. Tapos magandang features din sa kanya mga kapatid, ABS na yung kanyang preno, no? Tapos vibre, yung kanyang caliper dito na dual. Tapos ayan yung disc brake dito, malaki din. Ayan, makita natin. Tapos tubeless yung kanyang gulong. Then yung mags, maganda rin yung design, no? Tapos meron pa siyang decals na kulay gold. Tapos dito parang silver mga kapatid. Tapos yung gulong niya MRF, ayan, maganda na rin. Size naman ay 110 by 70 by 17 dito sa harapan. So, malaki na rin mga kapatid, malapad, pang banking na rin to. So, dito sa likod mga kapatid ay 150 by 60 by 17. Yan, napakalapad mga kapatid. Makita naman natin, no? Yan, para ka na din naka big bike dito talaga. Pero mababa lang mga kapatid yung kanyang seat height. Abot na abot ng mga 5 footer to mga kapatid mo. Ito yung preno sa likod, naka-disc brake din yan. Tapos ABS na nga. Tapos meron siyang tire hugger dito sa likod. Ayan, makita natin. So maganda rin para safety, hindi masyadong matalsikan ng dumi, no? Kanyang muffler, ayan, naka-dual din yung kanyang exhaust. Tapos meron siyang chrome design dito, no? Ayan, makita natin. Pati yung heat guard nya, ayan, naka chrome finish, no? Parang stainless. Pagtingnan natin dito sa footdex sa driver, ayan, napipilip din to. Ayan, tapos may design pa sa dito, ayan, cover para dito sa kanyang hydraulic na preno, no? Sa langis. Ayan, ganda. Ayan. Ganda yung design dito. Makina niya, makita natin, maganda yung kulay,
Medyo parang kulay ano to, pinaghalong gold and brown, no? Ganda. Tapos ayan, 1,200 ml yung kanyang oil capacity. May tatak dito ng Suzuki, no? Tingnan natin dito sa harap. Kapatid, kanyang headlight, ito, kanyang headlight ay LED na rin. Kanyang ilaw, no? Nandiyan na yung high and low. Tapos sa signal light dito ay ito, naka halogen bulb pa. Ayan. Pati yung sa likuran, no? So wala namang problema doon, mga kapatid. Ito yung kanyang oil cooler, no? Ayan, nandito sa side na to, 250cc. Then 5 speed lang siya, mga kapatid. Paano masabi? As wala na siyang center stand din dahil big bike na rin to, mga kapatid. Yan yung kanyang design. Ganda. Then dito sa kanyang tank, makita natin yung logo ng Suzuki. Yan, makita natin dito. Yan. O sa panel, yan, digital panel na, mga kapatid, no? Andiyan na lahat yung selection. Adjust natin yung trip meter, andyan na rin. Yung speedometer niya, andyan, mga kapatid, no? Tapos may tatak ng Suzuki dito. Tapos sa ignition niya ay standard lang din, mga kapatid, na ignition, no? Tapos sa mga switch naman, ito siyempre Suzuki yan, mga kapatid. So premium yung kanyang mga pindutan, no? Ito yung kanyang clutch, yan, malambot din. Tapos meron siyang pass switch dito. Yan, tapos yung high and low, yung turn signal light niya, ito. Tapos yung busina. Then dito sa kabila meron pa rin siyang kill switch. Yan, yung kulay red na to. Tapos yung bukasan ng ilaw, wala na, automatic na, mga kapatid. Pagka sinusian na natin, nakailaw na. Paano masabi? Tapos yung electric starter niya dito, throttle, malambot. Yan. Tapos meron pa siyang bar end dito. Yan, kabilaan. Sa goma, napaka ganda rin ng ng design niya, hindi masakit sa kamay. Yan po, mga kapatid. Tapos sa tank niya, yan, napaka bulky niya, malaki. Tapos sexy yung dito, makita natin na yan. Pit na pit yung hita natin kung sasakay na tayo dito. Yung kagandahan yan. Tapos sa upuan, ito, so maganda rin yung kanyang upuan, no? Ayan, yung fabric na ginamit, maganda rin, no? Soft lang siya, malambot. Pati dito sa may angkas, no? Ganda rin. Tapos sa grab bar niya dito sa likod, ayan, makita natin, matte black din yung kanyang kulay. Tapos dito naman sa tail light, ayan, makita natin LED na rin, mga kapatid, yung kanyang tail light. Tapos ayun yung design niya, mga kapatid, no? Against the light lang siya. So napaka simple lang ng design. Tapos sa fender dito sa likod, ito, yan, plastic yung sa ibabaw, pero may bakal yun sa ilalim, kaya matibay ito, mga kapatid, no? Tapos para siyang may pakpak pa rito, ito, kabilaan. Tapos yung signal light niya, bulb nga po, yan. Plate holder, ito, yan, may reflector pa dito, mga kapatid. So yan po. Tapos naka monoshock, mga kapatid, no? Na kulay white. Adjustable naman yan, mga kapatid, no? Yan. Tapos pati sa kanyang shifter, no? Yan. So nasabi na natin yan, mga kapatid. So ayan po, mga kapatid, yung bagong Suzuki Gixxer 250, no? So mga gustong mag-avail, dalaw na kayo dito sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, no? Available po yan dito, no? Tapos marami pa silang mga motor, no? NK 400, Kawasaki. Next natin yan, mga kapatid. Susunod, i-vlog din natin yan. Mas
dito meron pa rin sila mga kapatid, no, na scooter ng Yamaha Mio 125i. Meron pa rin sila. Ayan. So, yun lang po mga kapatid. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.